Wait lang, may camera pala sa Excel. Hindi ito prank, legit to. Paano i-activate ang Excel camera? Right-click sa ribbon, anywhere sa top menu, piliin ng Customize the ribbon. Click mo lang yung drop-down arrow sa Popular Commands, then All Commands. Then hanapin natin yung camera. Here, then dito sa Customize ribbon, gawa tayo ng bagong group. Rename natin, camera. Yun okay? Saan natin i-add yung camera? I-move natin sa may bandang taas, next to clipboard, drag and drop. Then hit OK. At eto na yung ating camera na group. Select lang natin yung gusto nating screenshot. Then click camera. Then click mo lang kung saan mo gustong ilagay. Parang magic screenshot pero live update yan. Baguhin mo data sa source, auto-update rin yung image. Perfect pang dashboard, summary, o cheat move sa report. Or pwede mo siyang i-paste sa Word or PowerPoint. Excel wizard ka na dyan. I-share mo to sa ka-team mong laging nawawala sa formulas. Like, follow, i-share mga best.